Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga altaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dayto nga programa kat maibasa dagiti pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Pagkasalitaan ni Veron nga napuluan, alamanin, sagudahin nga artisurat. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tasimrekak manen dito eskwela, tapno ituloy ko tiag basa. Idi ta makita nak, manong nemi, tinagbaling nga best friend ko, mailiw ang makakita kanya. Ha? Ana. Ada ka manan. Kaya na nga ron. Kaya mo pa nagturpos. Di umayak man na nagbasa. Ana manan. Mayat ka manan. Ana nga mayat manan. Si Kamet. Roda. Ana, kumusta? 5 pusat kamat siya. Kasla kaya rin kami na tayo upa. Anong upa? Tayo kadesag nga upa. Amam dyo upa no kadesag, dati kadesag na. Naukupan na, hindi kita itlog na, kaya nagbaling nga piyak, kaya naidisag. Kasi dyan ti kalapsat mo. Nalapsat ti upa nga manok. No kasta nga kadesag na. Kahit mo sawan, nalapsatak. Nalapsat ka. No kasanot lapsat mo, idi sakbay nga nagsikog ka. Sakbay nga naganak ka. Mas manin tilapsat mo ita. Among no lalaki ako magargari akin ka. Among kaslaklag baling nga tumboy gabukin ka. Turati magbakada turutat to ini. No kidding. Dada nga bimun asti pamagim. Oh, idi ko akit plat taboro kong mo. Diba? Ngamit akit ni. Nagdakal, nagpintas ti sukog na. Kasano kit dumdumkes. Ana? No, ada ko mapapanak na ikatik di ko na tubog na tapno saan nga dumkes. Kat pasuso Kasano? Nagpasusok lang ti ko 2 nga bulan. Damay sa nga bulan nga ko. Mix feeding nga. No adak di balay, padijek. No awanak, siyempre, aggatas, agbuta dyan ako. Paunay kan ka. Pay, napadpadasan mo. Jack, pay, napadpadasan. Hindi padasan no, kaya't mo tabadasan. Kastoy manong name iti kinabulgar, ti panagsasarita mi kiniroda, kakalasmate ko, best friend ko. Uwan, kat pudno ti kunana, taoray siya, kat madlaw ko, nga ad-ad daitan nga pimintasak. Bimbusnag ti pamagik, addan barukong ko. Itata, addan 3 nga bulan, sipud nagpasngayat. Kat 3 nga bulan ni baby, manong naming impasngay ko. So na lang ta, nagtultuloy manong nami, ti kusilap, misuot, datatang kininanan, kastamat na kakapsat ko. Gaputa, nagkaanak nga dagus, idin to tagbasbasak pa ilain. Takasano manong nami. Di mo't matipilan kini Michael, nga boyfriend ko. Nga idita na padasan min, ala kambat nga ala. Kang kanawin ko yung baga, alaman pa ay, alaman nun. Naging ka manong nami, nga tsak napuputan, nga nagsikukak. Wan manong, imbaga, tamalmal pa si idin di school year. So nga, madlaw idin, sakba nga nag-recrup ti klase. Kaya nangasawan manong nami, nagsarding ti pangatawan, taimpas nga ko, ti anak ko,
manong name ni baby girl, ni Girlie. Saan kami nga nagkalay sa akin ni Michael, manong name ta. Umuna-unay sa ang kampay nga naka-ready. Tagpadpada kami kini Michael nga agbasbasa. Sa alang kam lang agpadpada manong name itiya eskwela. Kinapudno naman, nagraduarin ni Michael. Agrib-review kahit posible nga tektok ti board, kahit numakarawar ti board, sumrekto ni si trabaho. Imuno na nga naggraduar isuna at ang nagsardingak nga rod, impas nga ikopel lang ni Girlie. Manipod iti, si Mang Pedag dito balay, manon nemi, nga nagsarding nga nagbasa, iti karkargahik ti anak mi. Saan nga imay manong nemi ni Michael. Sala imay manong nemi, iti ipas nga ikon ti anak mi. Kat nang dadat, kastusan mi nga kina. No umay, saan mo umyan? Takumus ko silap, di kiti kaabsat ko keng kuhana, kasta matang kanitatang. Tapabasulan da siyempre, no apay nagsikuga, ka nag-anak, kakabalasang. Ngam kong kunak mo to ko, mabam na tayo da, agan anos ka. Basta ha, ito makapagturpos ka, makapagturposak mo ten. Kahit, dan tumatin trabaho, agkasartan doon. Wen, tapno sa ang agtalinaid nga sila ang bastardo, unong bastarda ni Girlie. Sige, saan ka maginubnubat sa bali, wen? Baka makasyug ka manayin. Saan? Siya ka lang tipat-patid ko. Siya? Ope ko mo. Baka ito nagsubli ka niti eskwela kita kasta nga lapsat mo. Baka ti amuda kita awan pa anak mo. Baka armenda ka. Sus, armandak. Madamatan na anak ko na ka. Ada anak ko. Kurang na lati pa nag-asawa min. Kunak ka na ko adaan. Ada mangaram kanya. Kitak pa sumanong nemi. Kasta ho na iti pa nangaribongbong kanyak dagiti lalaki. Pero, sika da ito yan. Makatawon nga saan na ka nakita. Nagsardeng ka. Nagsardeng nga. Tabay. Sulti ba ang mga nagsikugak? Ha? Ako mo. Kahit mo saan nada anak mo? Nada. Kasalawang pa anak mo. Kasala ada nga nalaplapsat ka iti nalaplapsat ka itang hindi ko nakuma. Kahit kumusta ka matay boyfriend mo? Jay. Ang ka pa nagkasar. Man. Nung kasta nawayak na rin ng mga arim kang ka. Arig na da asawa kon. Habi siya kuma. Ininto ta sana ko na birhen. Adan anak ko. Wala nga nalaplapsat ka ita. Di mo kayan nga agad nga sigud di anak mo. Tarantado. Adamat kami ni Kasimila tama ng nemi ni Michael. Pasaray ag-text, ag-chat, ba, sungbatak met. Uno saan kat, tumawag. Uno saan kat nag-video call. Hello, sweetheart? Sweetheart? Kinaman? Umisam ka man. Yado yung man sa cellphone mo. Kaya man pakabuklan. Gingat sikat. Gada, oh. Wow, stugayam ti kunada. Nga niya. Nung kasanot lapsat mo, hindi. Nalaplapsat ka manitan. Saan mo magbagbog ka? Ado matkat. Digiti amamok dito eskwela yo. Yung mga ibagbaga nga nakalaplapsat. Ni Peron kunada. Nakastaon iti panagaribumbong digiti lalaki kunada. Ana, di ka mailiw? Anong mailiw? Kanya? Kanya, video call talang aro din. Sa bali lang Kumusta man ni baby? Ni Girlie? Umemang sarong ka na babamula tayo deposito hindi bangko, hindi account ko. Supportar mo kang kuha na. Mamit kita na. Sinot sarong karat. Kit ni Girlie. Sinupay. Kit siya. Sinupay. Sino kumapay? Sarong karak pa ya dyan. Jerry Moran na. Ha? Sarong karak pa Jerry Moran ni Girlie. Moran, loko ka. Kumusta? Tiyan na.
Jari moran na. Kita, loko ka. Kat siyempre nagdigo sa kakit sa bunak. Ang kabailiw, nga damangan. Di ka man. Di ka mailaw nga sumrek. Hoy. Baka sa bali na pampanunutin, Michael, Laglagi pa, Nagkinaryan ta. Awanan ti mapasamak ka na ta. At nang tula mapasamak, intun makapagkasarta. Period. Sige, nasuk ko na. Imnakas pagalikan na mailiw ka. Just call me and I'll be there. Baka ko nang alamanin, alamanin. Naku naman, sige, ano ka? Saan ko to, ramidin deta. Diyak to ibagang alamanin. Okay, bahala ka. Ngim no daddo mamanong nemi asin no kumatisaan nga makalakip. Asin no kumatisaan nga mailiw. Tano kasta manong nemi agdigusak iti bigat sakbay nga mapanak iti eskwela. Siyempre, makitak, maprusak ti pamagi. Adadalang peso nga pimusnag, pimintas ti pamagi ka. Itata naganakak. Ti barukong ko. Bagus gustuhan idi ni Michael nga apaprusan, mas hiyan, sa nakinikiniten. Nagmayat man kidi. Kinikiniten na nga kagat-kagatan ni tangka na pasag na ahorn. Nangrunan na ipababahanan ti ulo na kat mapahanan iti baba. Pauna yun. Ti panang kinikinit na kidi na di perlas. Saan to ikutukot ti dila na iti uneg titiruangan ti kuweba. Saan to sapsapan na po. Ure ko laing hato ti patong kong isurot. Michael, talang amin paraparaman mo. Nalpasan maron na mi iti umuna nga semestre ti kadakon iti fourth year college. Ket agpakasyon agdo ti balay maron na mi ket kasta unay ti iliw ti kanak ko. Hello anak ko. Uy, curly baby, nako. Ha? Apa ka sana kayat? Kasano nga kayat na ka? Kahit mamanuman makita na ka. Nanang ibagayo nasaktiinan. Gusto mo tibagbaga. Alam mo, may po ka. Yung kaki ni mami ni mami misuna. Ni mami misuna. Kan. Nagpakliba ng karayaman. Iyaw naglayang ng karayama. Inam nga rin nga bulan. Mabalbalinan na nga niya. Ano ta ka na? Mabalbalinan ko na. Nga agadi kasta. Ano rin. Mabalbalinan nga pabunyakan. Kaya di mo tayo nagtutulag tayo ito first birthday na. Isundot para kabunyag na. Loko, baka sabali kung mabali na ako na. Hindi ko wapay lang talo ti bulan na iso, pabalbali na yun. Ang mala, kahit mo manayin, susapo. Ang mga nusang ka-graduar, kadama na yun. Una pag-graduar mo, di ka pa nag-review, di ka pa nag-take board, di ka pa nakastart trabaho, dama na yun. Alam na yun. Ay, hanin na. Taan ka madakit-kita kini Michael. Tindinawag kam lang. Rumbeng lang. Nakababay launay, no? O, susapo, ya. Takit kinaarim yung kami na. Nanang matsambuta, Baida ka itinarama namon ka. Ala ka nga ala. Alamanin. Hey! Yung nanang mo. Amok data. Takastak. Ini. Ano? Ipa-aramid yun. Kaming kanyak ti aramid yun. Hanga ta. Ulbodom latipagim gagano sa nga kasta. Mailiw ka hanga de. Nanang mo. Gagangay ang samat ka mabalin. Kito ano gutom Uwan, mailiw ako na Yung samat nga mabalisa mo ko na. Nanang
Ay, sige. Ah, umay ka na nga. Mayatin, umay ka. Sagbay manong name ti panaglokat ti second sem na panak iti sentro ti syudad manong name. Tadanak gatangan. Saan nga nagagagara manong name nga nakita ni Michael? Michael? Hoy! Wow! Veron, maragsakan ako na nga makakita keng ka. Ti inati putot ko. Kumusta? Gusto eh. Sika. Nakat... Di ka man lang mailiw kini girly. Uy, mapapanag mo ta. Kano ko ma... Irang rantak, di ba pa, noowang kay Jai. Uri damagam kinanang mo. Peso? Masaraday ko kahit mapan mga sarukang kakwana. Maminsan ti makablawas o no mamindot makabulan. Sa samid lang kit nga di account mo't mangipanak suportak kada kayo. Pasali lumapang ko sa rungkaran, mangibati Di mo ni bagbagan ni nanang. Ana, tag merienda? Merienda no pangaldawan. Diaglans na nga na din. Ano, oh my God. Kinuyot na manong, papananta, basta. Gumuha ta na. Agi take out ta. May take out ta? Tapanganan ta. Iti hotel. Uy, diyak kayat. Diyak kayat, Michael. Tinukutoyin. Ngim matang manong name it in take out mo. In take out mo. Oh my God. Sa tino, diyak kayat. Oh my God. Ano, diyak kayat. Ano, di mo kayat? Api nga sumusurt ka no, di mo kayat. Diyak kayat nga di matuloy. Ana? Alamanin. Kasi no, saan nga mailiw magpeso mano. Kakaiso na nga nakita kami kini Michael. Kahit no kuna na nga, mas napimpintasak kita imiti. Mas met nagugwapo iso ng imiti. Manong nemi arik na saan kami pa yung nakastrek iti unag ti silet ti hotel nga di mi pa yung nairek at tiri daw iti agad narakov kami. Oh, I miss you, love. I miss you, babes. I miss you too. Babes. Di mi amono kasanot kinaalis to nga naikat naragrag. Natnag dagiti pagan anay mi. Ngagpadpada kami nga kasla kaipas ngay nga maladaga ako nada. Kat madama kami nga gab-gab po manon nemi tirabaw ti kama. Oh my God. Oh, miss you. Alamanin, Mike. Tita Penalpas, di mo nangarikos, alamanin ko naman. Manin. Ulit-ulitin nga kagat-kagatan, digit naman sanas ko, kaputan nagmayat. Kaya nagdedeka, at tubog na. Kadi, anda pala tubog na. Inam nga bola na, ito pala tubog na. Una, not-not yung ngay. Pasyon, di pala tubog na. Nagmayat. Ano ba? Tamangir. Oh, Michael. Oh, Veron. Michael. Manong name kat kastirinam namak siyempre. Kinagat-kagat na timansanas ko sana pala nagpababa. Di pala narinig na ng kagat timansanas. Takait na pa'y manong name kagat-kagatan ti pingping, manong name ti bibingka. Kagat-kagatan na manong name ti perlas, wano pasas. Pasas iti bibingka. Kinikinitin na nagmaya. Ngori ko lay surti patong kong ipangato ko na kita. Saan to amalan nga sep-sepan. Oh, Michael. Michael, nakaimas ka. Ana, nakabangbang loka.
Naimimas ka itang imidi. Kadi, nagpintas ti pa nakadalagan mo, ha? Nagsidsidor ka? Uy, suwil na kayo. Nagmayat? Nakaimimas nga nakabango. Oh, Michael. Oh, Michael. Ah, oh, Michael. Kapaw nagit kapaot nan manon na ulit-ulit ngayon nagpanakaitayok nakapapaot ngamin ni Michael. Nga kaya't nakwa, nga ibusin, nga dinamat maksayan manong. Tila maksayan nakit na kita agburnok, nga katas, tibibing ka man. Jak pakit bakita nga ilulahan na, tilmunan na ko na. Nakaimimas ko na. Pero nga nadalagan ak kanong gusto. Oh, my God. Ingatunan ti ulo na manunemi na isaet iti baraw kong aging gang nagbatugan ti posong kat simbrek manen manunemi ti armas na kuyat na kumustahan ti unag ti kuweba ko na no. Oh, Michael. Uwain manunemi kasla ka barbaro ni ayat kada kami ka ni Michael. No kasano iti imnas nga ingkam sinagrap, idi, mas manitan. Numanan ulitan naman ang naming nga imas ka itang imidi, nabangbang luka itang imidi. Kastamat iti panagrik na kiti bagkik mano. Uwain, kaslak lang natarakin nga husto. Kat nung kasano tilaing idi ni Michael na nalaing manitan, nalaing akmat, nalaing kamang padpada. Tano siyak takin rabaho, manunimi kas taunay matinak panang romansa keng kuan. Kastabat no iso trumabaho manong. No kanin na kanik ba, akin kinaan kami. Manong nemi. Sa amila insardeng deta, iti may katlon nga rikos, manong nemi. Idita, mabisin ako. Nung namin ano ka nga naghotdog, bising ka. Makababsin mo ito. Dain take out ta kaninta. Alan. Uwing kayam. Bakag sigugak tumanin. Gimatangak. Ti, tumarem. Bilang titad ko tat tumar ka. Laglagi ba ma? Kaya agkanaig ta kisaan, inaw daw tumar ka. Once ka maliwayam, sa tantuan nagkanaig ka. Ang mga no, tantun atin ni Gerdy. Tsak pa kahit nga gadi. Horis siya. Basta nagturpos ka pa, trabaho ka, tayo ito makurnong ta. Suntun pa nagkalaysata. Mano pa yung atawan? Duwang atawan, kalkalingan na. Tapos agadin dumatmanin ni Curly. Tayo ito makapagkasartan. Isartang mo ito take pills. Tapos agadin ito ti anak ta. Okay? Okay, Michael. Sige, Michael natin, tamangantahan. Uri nagkinaan tay. Mangantamad lang. Tapos mabsug ta. Wen manong nemi numambay maminsan kami ngag-date, ngagragsak. Ngagpapas kani Michael tunggal lawas. Saan ko pulos kan liwayan tinagtumar manong nemi. Aging ka nga nagturpusa kon. Nag-take active board, kalpasan nga nag-review ang itiramuan ng resulta, manunemi, may sakka na nakaruwan. Di makadakis. Manong. Mapayag. Saan ka nakastrike trabaho? Imbag kiniruda, manunemi, ta nakastrike iti trabaho. Nistambay ko ti balay. Siyempre, maasikasok ni Curly. Ay, apo, nanang. Mayat metadda ka to, itap no mabantayim, tanak mo. Tap no din nakasapsapulan. Hanggang ti makadakis. Trabaho ka na. Kita agap-aplayak ba't nang? Pintas mo nga minta agap-aplayak. Umasadag ka karig na namayam nga makatulong kang ka. Ado matidag alis to nga makastrek. Nang, nagkataon na siguro,
nga daim mo nang hindi siya. Kasala tay, mapanag ko mag-apply, at damatin imuno na kasi dyan. Bunusan, kat awan pa imuna, at daim mo na nga nag-apply. Ito, ulit-ulit ang nata. O na, nagkita kayo kini Michael, at naman mapaspasama ka na kayo, akong pagdanagan nyo na, akong kontrol kami. Dapat lang. Sige na, tumikat. Baring na makastrike at tulit ang trabaho. Tinawagan na ni Roda iti kabigatan naman ni Oy. Ada, nakasakan at ang aplikasyon letter mo? Ada. Ada naka-addressan na. Blanco. Abay, i-address mo dito pisina mi. Ada bakante. Alan, tapno makapagtrabaho ka, nagkatrabahon tapay. Alam ang harot, yung tumalpas ko umayk kita. Ano may katoy? Sige nga harot isagana. Okay, urayin ka. Kasta nga ron tinapasamak manong nagaplayak ti makadags manong kidakid-dayan na kidin ito mangin interview ka niya surong ko abi kasla ka lahang interesado bis beron tinagan ko siya beron aman interesado kahit ko dumadaan ti trabaho at ang amin na anak ko ada anak mo? Dito single ka dito no single dito sir ada anak ko single parent ikasta okay you're na hard na nakastrakan agpiso sir when ala abay kasi na din na kayat ka na kasapulang mo trabaho imbaga mong single parent ka. Di, mas kasikat priority. Agpaiso, sir? One. Sige, sir. Oh, sir. Sir. No, awagan ka tibaron. Awagan nakman ni Tani. Tani? Tani mo na to, Tony. Tani. Sige, Tani. Oh. Sige, mangruki ka into bigatin. Ngayon ka po tadandanin ti lunch break. Pakiore nagnata. I-lunch ka. Ha? Naskas da ka di? Ulo, kinito anak mo nun. Kas ka. Ala, sir. Adan anak ko. Datang ratiga po no apya kayat ka. Taapay? Gapot na may saka ba o? Ha? Nagwapo ka mabasa ka ba o? Maano mangig da. Tisap sa pulik ka babae. Katataanin ti anak. Tapos awanan ti problema. Oresan ko aputot. Ibilang ko nagtaod kanya. Ala, sir. Hangkamot ka nagsinat ti ama nakit. Your ore mi lang nga makaurnong kami sa kamtok kasar. Kasta? Unsa? O, sige. Ngim, ilans ka. Saanin, sir? Aman, please. No, di mo kaya't, ibabayot ti pa ng alaking ka. Ha? Ala ni sir. Ala na. Maminsan lang. Pakadak pa yung akin ni Michael. Michael tinagan di boyfriend, no? Uwan, sir. Dinamag na tapilyado naman. Baga, ama mo ka ni Michael. Dahil ladawan na, di ba, ni Michael? At ayan ako cellphone ko. Data ni Michael, di ba? Ni Michael nagpaso data, sir. Yung mapay nga, nakahabay na nga babae, kada ta picture. Hambot nga rin kasi ka. Kailan naman mo, sir? Ano, sir, please, kailan naman pa yung sunatan ng babae? Data na. Ala, kano na ito, sir? Kano na ito? Takman na mo na kaano na ito. 1 year ago. 1 year ago? Apay. Kawan, sir? Agselos ka.
At damad ka sa bali nga babae, tibiyag ni Michael. Ngum siya ti kasar na. Gabata siya tinapututan na. Anyata mo, baka damad anak ni Michelle. Michelle tinagan ta babae. Amo mo gayam ti boyfriend ko, umumok ka. Amo pa ni Michelle. Ti pagkasdawak, ita lang mamumok ka. Nga nasikugan na kagayam ni Michael. Sige sir, nakon. Agyaman, sumunak to ng bigat. Aglans ta. Ano sir? Aman. Apay. Numaaramid ni Michael. Di mo ka di kayat nga ramidan. Yung tikit mo sa wan. Balan-bales. Just in case, ta ni Michelle ti kayat ni Michael nga ikasar. At daak, nakasukat na. Kaya nakasagana nga mga ikasar ken ka. Ulitek, agsapsapulak ti babae nga kasken ka. Asawain ka. Gabutad dan anak mo. Gabutad di ka mapututan. Bauga. Let's go. Sige. Sumurot akarot ken ka. Coincidence nga ta, manunemi, wano na iran-rana. Ha? Nga na ito, hindi nga mapaspasama ko nagtinakan ko. Nag-lunch kami ti may isang restaurant, manunemi, kat nakadyan gentleman, ti kadwa. Uwan man. Kan talaga nga kiday lang nga kiday. Makasurong. Abi kiti kaya lakakiday kanya. Gapot na ito ti style ko eh. Saan ka map-mapnek? Map-mapnek kanya. Kiday kaya lakiday. Gapot na talaga ipat-patek ka peron. Ipat-patek ka lawanay. Numabaling kumakit arak open ka. Numabaling kumakit agkan ka. Susapo. Manipod din naganak ka. Awa pinapasamak yun ni Michael. Ano nga awan? Nandanin linawas. Kadi. Ano nga aldaw? Biyernes. Isumot lagayam nga makikita-kita ki di Michelle ti Merkules. Merkules di Michelle, Biyernes kang ka. Tuloy pagbagap. Aman, di ka mamati. Tawagak man hindi. Ha? Tawagak. Sana yun? Pasta di mga nin. Kalpasan na. Mapantadok check-in. Ag-check-in ka nga siksika. Nagpanagay pagkaroon mo kanyak. Sisik karudan. Di taka man. Oy! Hanggang to grip-report di bigat. Nusan ko man nukot. Tsak pagad ano trabaho. Nakasta mala kondisyon na. Tsak mamati ti bagbagam. Dadadaelaw ni Michael. Ipatpatignak ni Michael. Agtalay kakmat keng kuwana. Ipatpatig kumat unay keng kuwana. Sungan titakan. Uy! Veron, nagsubli ka to eh. Veron! Saan kong nging kaskaso pa'y mano? Kabayatan manunemi nga magmagnahakin dahil ko tinumero ni Michael. Hello, Michael? Hello? Sino ni Michelle? Michelle? Sino ka Michelle? Tayo babae ma. Nakita ti picture yo. Ada nagkaplayak dito yan da ruta. Kadyan ang interview kanyak. Agam amo kayo. Ada yung pakita ng aladawam nga dakadwam nga babae nga Michelle tinagan na. Sino nga minti? Sino ti nang interview ka? Nga makamamu kanyak. Rodel tinagan na. Rodel Ojerio? When? Yan ta, ito trabaho da ruda. Kasensin ko. Kasi no nga Michelle? Kasin ko man. Kasensin mo Kasi sinokit. Saan mo patpat siya na ta, Rodel? Playboy data. Kinapuno na. Obvious na nag-check-in kami. Ano? Tapno lang alain nak. Pastrikan nak. Aprobaran na application ko. Saan nga ka-apply ka?
Mahamdam, at pakirukomendara ka. Sino? Basta. Ito nakita tanong bigat sa pahinda. Taon mo na kang i-rekomendar, and then, mapandan to ti dati nga ramidan tayo. Manong na Michael Pasandeta nga pa nagsalita mi kini Michael tinawag ni Rhoda. Rhoda? Oy, ayan yun. Ayan yun nga yun. Wala ta, awamat pa dito ni Sir Rodel. Apa hindi na ka? Inchakin na ka? Pambara akong bato. Pasubok ka man. Iyapan na kiti manyakis. Tapay, di mo kayat? Okay, so na. Di pala si ka. Dalangort anak kon, at dalangort di Michael kon, iturunak pa ilaang man. Gayam ka muna saan? Si ka man, tulungan ka. Napimpitas ti biyag mo ni Rodel ni Michael. Kita ka man lang yun. Sige, bye. Kami kata na naman nung namin rekomendar nak ni Michael iti awang muna kat kasijay. Iti napasamak na alara kasigo. Imbag ta babae tinang interview manon nami ka na mo ni Michael. Iti Lunes, simre ka kun nga nagrugi ka nagtrabaho. Kaya manon nami nga kada weekend nga nag-date kami kini Michael. Imbag manon ta saan pa ilang agadi manon nami ni Curly. Aging ka nadimtengen tinakatulag ngayong kampa nagkalisa. Nanagsak kami today ding aldaw manon nami akalisa mi kini Michael. Kat karabyan day ding akalisa mi. Alamanin. Uwin. Saan akong nagtumtumar. Tapos na nikastakat agadi mo ni Curly. Uray tagasawat na matin. Kaya nadamatin trabaho. Tila kurang na balay. Awan ti pagdanagan. Dandan malpas di balay ta. Oh? Peso? Mga mapangkot di pakita. Ako ikita mapamang bisita. Kaya dito malpasen. Ama house blessingan. Sa tato pagyanan. Tabalbaring no. Ijit pakaramitan ti atin ni Curly. Talo manong nemi dagiti anak mi keni Michael. Alamanin ko na idi ang mustunan. Sunan ti talo. Haan nga day tati ko na kang anak. Anang alamanin. As-asog ka na rin ang manin, babes. Oh, babes. Oh, Michael. Awanin ti sa pulag pa, manon nemi, ti kinaragsak, kinarunos, ti binangon mi, a pamilya, kini Michael. Kaya daw-dawat kung sapay kumadag, tultuloy ti ragsak, ornos, kentalin na ay ti pamilya mi. Dito nga rod, manong nemi, ti pagkasalita, kakasla di kalmalayang na pasamak. Agyaman naglauna, ti anos mo nga nangibasa, kat sapay kuma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, karikitipadak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program and God bless. Hoy, nga nagkaman nga pagaya mo, Veron.